na Sony 40 inches. Buksan na natin, guys. Yung power supply niya, ito yung take-on board.
natin dito sa power supply na dito. Ito yun. Palitan na natin ito. Resistor na 10 ohms. 10. Ito guys, palitan natin. Guys, 10 ohms. Open ito. Meron 10 ohms. Ito yung modelo ng TV na Sony 40 inches. Abit na natin ito guys. Tingnan natin mamaya kung gagana.
Ganun na guys.